Kuya. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mga bangsa ni sa Mindanao at mamaking siriyang kaya TXSK 95.5 Cool FM Marawi Abu kapapantagan ng iman di siriyang kaya live program tano sa Facebook iningalan tano sa ulama ang supakunin mitod player uman lagi day Lowi Arba oras alas City lang sa alas 8 may 2 oras yung kaya bulutano si Alim Said Abu Anas Abdul Malik Ansari Abdul Malik Ami so bangsa niyo siya yung Jared Mola na ma'am. Ito ba mga bangsa mi, si Kuya Mipon na kapuni si mga bandingan taliman to gawi. Si Kuya po sa Arba na niya panutun tanong di na niya nitan sa kaya programa tanong. Ay bandingan tanong na kapamagdata. Ando man niya makamuhayan kasabutan kira-kira so di ka pakapamagadada o mga Muslim manilabos sa mga ulama kapugadat ikiran so di lang kapamagadada so kipapantang dirang siko pagtap sa dantanwa pamamakin rin naging kaya bulutano si Abu Anas. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pagadiron na papamani na misik wala sekanwa mga pagariami mga babayami pamamakin negara kami bunga pagariang na si Abu Mujahid Maulana Mamtuk na balasangan walaw dala sa madar lamapya sa kami si Imambu si sagi nga iya programatan bituan nami sa so ulama aguso kapag ingad pupumani tanong si wala pagayunan tanong niyan sa ayad na gitan no matero na so pagkaumpiar kita no Pakumpiya ko kapag itin na mala na so agamatan agama Islam sa salam na miskan umambu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dito ba mga bangsa ni sa Mindanao gidan kay Tirwa Pilipinas ang sa Pilipinas sa sige kaya programatan ng live sige kaya Facebook account no dito ba Ustad asipin ko dito ako ni sige kaya bandingan kay man to kapita na dito no pamangin si Kuwala aging kaya maka itatalbay man to ang mga kakumawala kami maka sudan pituloy man to nagyang ito kaya sugat tanong mga baha sa kaya pamana boundary ang kaya probinsya kaya kapatagan wala malabang at amarang sa matanong imantok man na sa Manila na niya ka pinagtanong sa mga sabot mga pagpagalitan. Pilitan sa kwan, television, sa radio, pilitan. Agiyan kayo man doon ako man na kabaglukuran ko man doon. Ang proclamation na Malacanang, dahil man doon opisina, pamana, espila mga tao. So, mga espila. Ikadua, iman doon ako na agiyan kayo malula sa Gaza, Palestine na yan ka na tuwiman to so Prime Minister Israel na sumusi sa Amerika so mga representative o mga Palestinian si sagirkanan na Gaza man na so Hamas ang gusto si sa na West Bank so Fatah na miyaki musiran si sa China
China. Sa paman na piyagmintasyon na ganap Foreign Minister at China, saan naman ay kapakamunguperan, kapaka... Kay Say-Sayran. Ay, sisiran. Badi lang mo sa gingan, ang tunay, suwan niya po yan, naging ay paman na, o vital mo, di na naging mo kasi spire, at yan yung pangin, na naman ay mapia paman na, pamakukuan na kabulungiran si ko paman na, kadilan, si Sagian kaya, hindi rin na palisik. So, badi paubungon kami, ang takababunsin sa ganun ka mga bandingan tayo. Nano mo jed ka kay gigin na padnan si o tigitan mo kapagigid o sa katano na katarimatan mo ging ay kapitan mo kapagigid na nami ang adso Allah na inipantagian ko uman ingad isu tigitan mo dumada ito na betade sa katano si sa Pilipinas na gid ni kalalami ron gira lagi daya July, August na mga alarkatanos iso oran. Agugi nga mga tigitano mga flood, typhoon, nang takatigitano na landab. Uy. Kagiya, so mga ulama, matao si ko tigitano ay mana niyan na di ka pa kasimbi-simbi umusim. Naging nantitaro nila nagiyad ni bitad. Uman din subra so kayaw si isagiyang gana na mga Arab emalan nga tigiran na lupa kabilangan si isagiyang gaya Asia na may kasubra san sumayaw na sa katano si isa Pilipinas na pupunguran ra katano si bugi nga mga balilibta si isagiyang gaya manan niya na tigiran na manan niya na mapuro palaw sa Himalaya na gina kailangan na aso Muslim na mapipikirian din nanan padanan sa giyong tabeningan da ay manan niya sulam ako ka pangingid kagiya an katitiya kapiyo tauso emana niyan na betadian ka kataw niyan so emana kapsigid mga musim na amay man ko November, December, January na emana na mga langwang panigirawan ng mga typhoon agi pagalaman buso tanggu si isagi nga emana niyan na sa potol sa dunia na mga padanan si isagi nga bandingan tatigda so lama gusto emana niyan na kapagingid ugay na ibad ni man to ay emana niyan na bubaloyin ta mauduta o di natigda no bandingan naging nga kapamagadata namimbalingan rakasan. Gitu ba, Gurami, nyaling ko tagyang ko to so ulama na giyang ko to kasusolo niyan. Di niya di kapagalampay sa giyang ko to abtad na pamanap kapadiyan to si kang mga wasyat yan. O di na giyang ko to gilad na mga kalilimod, mga khutba, mga seminar pa na paduto si ko di ano to di kapakain kairan si ko pagtaw. Lagi dagyang ko ta iman to na inumi alin so school pamana kalendar si ko mga eskwelaan kaguan ni na ad na klase gila lagi daya June July kay agyang ay mga baha man agyang uman sumagad agyang ay lagi daya musim na gutag pitero ka pamana normal ay pamana di mangulolo agyang agyang ta di ka preparado ayos to na bunt pa kalaw stad ay pamana ad na di maturo agyang anak yang base sa agyang ay coastal area na isad na pamaamala kaya so kaya bayan kagyan mo to miya ka pahumana so betad pamana bukit ugid na so environment na may binasa ibarat yan pamana so mga palawtan no na piyangadan sa kayo aron sinupagyan ko to ay na miya lalagoy sa gyang kaya pamana kalasay ngad so mambuso pa ugitan niya no pama mga lawasay na miya nga ulan basura o di na tununsan apay gingaran na tanong na nagito ba Gurami isa hikma sa nga programa tanong nagyang ko takapakainin ka o mga ulama siko pagtaw siko pa man na kanabatan di pangantok o gid na kay adno pa midadapto pa man na siko midadaptar o mga scientist o di na siko sumang ulama pa man na kataw nila nagyang mo tuwa pa man na di manggulola o man lagi di nga kapsyo gadagyan kaya mga Muslim so ayaw to bandingan ta Gurami na giyang kaya ka pa makidata. Anto na itindig wag matan wag may Islam sa giyang kaya pa mana pero nakapamakidata. So balasang wala sa madakla mapya importante yan siya kung sakitan ng mga Muslim katutukawan tano so hukuman ng agama
si iko hindi lagi di ang mga ayaman na tigitan maparangay. Nga kapamagadata. Gaya kapamagadata na babaloy na yung wala wajib. Ayaman na niya na paliugat kung gagaysa. Pagadatan yan so ato na ini ba na tigitan. Wak na buso-buso ulama. Kasunso ayaman na niya na sunjumano si alagi diyan. Pagalero na inaliwalaw tala si isa, Quran ang tatigwalaw tala. Si Saswa kung tabiyati tayo sa kumiyam na, kung tatigwalaw tala. Ya ayyuhalladhina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulih. Taman sa giyang uta kaya tiroon niyam sa tatigina. Ya ayyuhalladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawtin nabi. Wala tajharu lahu bil qawli kajahri ba'dikum li ba'd. Ay mana nagitigo mga ulama music sa gingan na ayat na suguan na nan wala si iko miya marati sa kapagdati rang nabi sa aya buntala kapagdati ko nabi na dingka pagunaan sa kanya na malaan na dyan pagunaan na so Allah taala nagyamo ta tigiran na di ka paguna isi iko Allah taala di ka paguna isi iko ay mana na suguian na emana ni nimbi terkatan to agama kailangan na umanisa nakatawan niyan so tigtan no limitation yan so taman yan oy nakagimiyan wala na tiagun niyan so manggagaysa sa emana niyan na kapasang na emana niyan na so sa katanuro ng mga mu'min ko kipupantagdan ko wala na epatot na giramano to so issue na ibu mata uro na swala na ubaka mga pugula iso Allah Ta'ala ay ipsimbaggar una Allahu alam so Allah Ta'ala ay matausan okay nagiraman ito mo so issue na emana niyan na mipandag ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lagi do mga sahaba guni nagiraman ito ana inipakay si iyang kiran nabayran simbaga ka kagiyagyong ito inimbiat kiran wala uban yung pugula emana niyan ini sa par wallahu Ta'ala kumya marati ang utakap mga pugula yung uta guni na so mga sahabat na sunabi na tigu mga mupasiro na giyanan na kanaba si ibuunan manunumpang si ikwala gusto Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ka padisampan suwato na iniba na mga miya makaswa mana niya na katigitan wa mukari nagira isu si ikwagama na kailangan na kanalang aginawangan ang tawa ka na mga paguna iso ulama kumakaew mataw so mambuso issue si iko ato na ba na tigtan no mga betad lagi duka kuwiyagan kapamamulong na mga mabupaguna iso emanan yan na matauron ka umanisa na niya wala na emanan yan ng bida-bida tanong sa kapasangan na si doktor nakapasangan yan so ato na ba na kapamulong na mga paguna ka gira pinggalabak ka tao sudingga galabak nagyuti ka pa kay di ka pa kaya maka epipigar ka na pangumpia ka tangin iba baka badin miya ka binasa nagyuti swagama na isaw to ayama na niya na kinumangulama dalil sa di ka pa kayo bupuguna iso ayama na niya na dinatigtan so kapamagadata na wajib ikaduna so sa hadith nagyong taketero ang Nabi sallallahu alaihi wasallam amad ayama na niya na barang-barang kaya pa kaw kita nung miya manutul sa hadith ana tigana laysa minna man lam yarham sagirana wa lam yuwaqqir kabirana wa lam yu'ti li alimina haqqa mana na si ko katimblian na dir kami pada tigu nabi basa tanoro ni paglaku pagtaw na dir pagumatan agi ti aduna kan dir pagumat na tigu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam so tao adinian ikapedi sumaitor kami mana naging tawata so mga roroni idid na sudika diru o mana niya na pagadat ka pagabuso niya nga giwata na dir na tigu nabi pagumatan dia kemampu pagumatan so tawa din yung pagadatan so matoar kami so mana niya na seniority so mga baguta mga nguda na basta matoan na kailangan nakapagadatan nga na lagi diyan mambu na dir na tigu nabi pagumatan so tawa adin niya na mana niya na mana niya na pagadatan o dinatigtan o di niya nimbagay kung mga tata or kami so kabinarian mana niya na di niya pagadatan so niya kaswa duti katimbalian wallahu alam gitu ba ada pan guru ami alo ya pamana
susun pagadatan mialir nagyang uta sa mga ulama sa gingan na kialyang sa gingan na ayat o sa nga na hadith nagu sa mga ulwan Uy. na miatagum pa nagyang uta kapagadati sa gingan ta mialing nagyang uta matuwa sa edad Uy. nagu giyang kuta sumbal alos gitu miali ito pa man Mi alo ito Abu Mujahid o Mundiri sa giyang kita bin at targhib wa tarhib. Kaya pa ko kita niya no natigin na pamana katiro Rasulullah sallallahu alaihi wasallam natigu Rasulullah inna min ijlalillahi ikramu di shaybatil muslim wa sahibil qur'ani ghairil gali fihi wal jafi anhu wa ikramu di sultanil muqsit. Guti kaya pa ka o kita no mundiri atigi na katiro Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ama na pedkun sa kapagadati ko Allah ama na pamakasakataw na baliada tingka ko Allah kagi kailangan na ay malapagadatan na naswala win ay bunta la kapagadating ka ko Allah na ama na niya na pagadatan ka agiyong ko tawatig tanu amya kaputi ulo niyan ay ama na niya kaya pa kaputi ulo niyan na sabab sa giyong kuto tigtanu may ginitaw sa kanya na pag sisiyap niya sa agamaw Allah. Lagi so Muslim na sumano siya na pagadatan din. Ugid na so kapag pagadati ko pian tawa-taw na mauna so tigta tawa bara simbo inumiya kapote ulo niya kadinya di pangangawidan so kalak parati ako wala nagiyo ta kapagadati ro na pedi sa kaya pagadating ka wala utala. Na pedi pagadatan so pian tawad na senior tigtanu. Ikaduh pagadatan nagyong ko tatigo Rasulullah ulama ayama ana na ikakadnian sa tigtanwa kaibat so ka ulama iron ayama ana niyan na diskanian mambu di penubra na lagi duto mambu dinya na ayama ana niyan na tigtanwa banen dinyan tatarimaan ng kutaka banya ulama naman ka ulama naman napakalilipatan niya so ka ulama iron ka ayama ana niyan na dinyan pagalabagan so ilmu yan nagyang ko tawa ayama ana na pagadatan niya na ginawa niyan ka pagpipipi niya na ginawa niyan sabab ko katawin niyan si ko Quran, katawin niyan si ko hadith, katawin niyan si ko hukuman na patut din ko pian tawa-tawa pagadatan ko to kasuka pagadating garo na kaya pagadatan ka na so Allah Ta'ala na mo pagadat ikatalo na sudah to agi mabugadat to na waran mabugadat to na damar gisauran damaran ti alungan may to so torugin sabab sa gyung tadi niya di ka planwa sando man ay kaumpi ko yung adiyan ando man ay katigumpi wa manan yan na madaklataw na ang to lagi dito mambuda to ay manan yan na rasa roma sa saka dinyan di ka pamimikiran na sa katigude o ibetad na inipaliw to agama ay manan yan na pagadatan kau kapagadating ko to na edna piagadatan ka na swallahu ta'ala. Okay, mialing kaguro miya gyang uto pa man na kapagadati o mga mukari si mga ulama. Badi labo sa giyang utuwa kapamagayaran sa mga pamikiran. Pamana fatwa. Pamana apia sa ulama, apamagay sa fatwa na bendingin ano to po na mga mujtahid. Pamana ano to po na pamana mga ulama senior yan na pama. O di na miya nga una. Lagi mga mukari ay gira kay isang nakatawan niyo pa man kaya maaluin niyo agyang utuwa mitiro na ulama o di niyo katawi agyang utuwa sanad o di nagyang uta hadithian o di nagyang uta ayatian napigi mo ba nagyang uta kaloy ang sa gyang uta ulama na boto pud sa kapagadati kung mga ulama ginalagi na Abu Mujahid na iputusan ng mga ulama na ginanitigiran na amana ilmiya amana ilmiya na pamakaiman doon na sa katano si isa kasi paman nakatas sa kano yung mag-eskwela nagira ko na matera sa libro na tataguan ro sa copyright si Mambusiko at wala iba na mga kitab na sa mga murit na tataguan na hukukot tabay mahfuda inuturo no to tatago ay maana na giyang kaya kapag ulama gua pero na din nagyang ko to pasado pagaringan na bangaw na gawa ibarat ano pa man na si alim si Dr. Mahid Mutilan pakasurgan walan nakatiru yan gunya emanan yan na pitiro yan nakaiskanya ni miya kang gikaon nagiya papitiro ko to napagalo yang amian ga kanya kay doktor akatiru Dr. Mahid Mutilan pakasurgan wala YouTube ni pidya kapagadati ko ulama emanan yan na so katiru yan na dingaw na paggagawa na upama ka mailing maaluing kas kanya na
So pitiroon na miyawapat na sumpatan ko na rahimahullah. Binapakasorgaan wala. Pamanga bibig, nipsumpat-sumpatan ko ng utatig ka, atalallahu baka ahu. Pakaladun walaw tala so umuren si iku mapya. Kapalutusan ko ta kapagadati si iku ulama. Na kailangan na so mga murit, so mga estudyante na gina ni kapagulama. Basta naman nagkakatero, nagitong dati ka, pagaluin ka ang taon ni, miteroon ka, gyuti ama na ilmiya. Ang uta ilmu upagaring ka na dinga pungarana. Na kapaluto sa kaulama iyang ko ta ema na niya na kapagadating ako tao, kung ema na niya na miya pasadian. Wallahu alam. Gito so mga kateron, ugid na adun pa na so mga pasado pa may baratiano pa man na miya kasurat sa kitab, lagi diyan pa man na aya miya panunurat tano si mga ulama tano si sa Pilipinas si kumamranaw ron na so tumiranslate sa Basamranaw basa iranon si Kokora na si Guru Alim Saramantangong na kailangan na pa sa diyan na din ko no to mapapasagyang utuwa kapag kutango di nakaptiro nga sagyang utuwa pa man na rongkak inabatagyang utuwa pimbulan ka bagwa kitab lagi pamayakin niya Asanur Alapa pamana isas kanya ni man to panunurat kapapantagan po mga paduto guru mi sagyang utuwa pamana kapugadati ko mga ulama mana niya na pagaluli ka tiga ayan ni pantag sa maana kubasa tanom ranaw Sheikh Abdul Aziz Guru Alim sa Tugaya Abdul Aziz sa Rumantang Bagel nagyaya nagyuti paluto sa kunta kapagadati siko ulama ay mana niyan na dingon pagagawas ugal bakayan na bagan kaon suma sa kakagya padanan sa giyang utatigta di tani ko na kapagadati ko ulama ay ipumbugiron sa rokyan wala Agu isa akwan mi pantagman share ka ng mga ulama si ko kapmugay ni sa mga fatwa di na sagyang uta ginapya kay siyang kano na bedi mamumapia apaman na o pamaka makambibida tindig na ayaboy no sa na so sabala tindig na dangaw sa agyang uta tindig no sabala na admambu makapaparatiaro na bedi pud sa kapugada ti sagyang kuta kapag usay ay baratiano pa man na so sabala na niya no to titindigan na uding ko to mo say na dataro bang ko to miya pakarata di na dan kami paginuntulan anto nay pamanailen kasi agura mi kay siya matataguso kap kedagyang uta kapamagadata iman ta kapapantagan na masa nagiran man Abu Mujahid na sugu danan wala agyang uta katero Allah on talatigin na adilu huwa aqrabul littaqwa paginuntulan ano ti wala kagyan nakapaginuntulan naginan ato na ni so katimble na gina ni kapananggila gina ni kaparatya na emana niya na sa kapagadati ulama ni gina lagi dito ang mga issue mga na natigtano adna may aluron so tindigo ni emana niya na isa ulama na sa emana na kapagadati ulama na pagaluin ka so katiro ibarateno pa mo kapakarayan da gina kapambati ibarat ko Fatiha igira manu to adnay mamta. Na ay pa man na pwede ko kapag dating ako laman na tiga so Imam Shafi'i na kapitihan sa nigira so imam na pakatatanog niyan so kapambati ibarat sa Fatiha na makapasad matiya sa Fatiha na batiya ka mabusa Fatiha uli na man ni mabatiya yan nun tunugan nga kakagi etindigi Imam Shafi'i na tigiya na la salata liman lam yaqra bi Fatihatil kitab. Mana niya na sambuyang utawa dan yan mabatiya so suratul Fatihah. Si ko kaya sambuyang yan. Ugay dati ka nagyutir kaya nun. Nasimang po si Imam Malik. Nasa lakor ay mambur kaya nun. Natigyan na igira man ito na imam apambatian yan so Fatihah matanog nagaganag ka din. Kagito ni batiya ka pa mo? Kagito na tigo Imam Malik batiya ka. Mabutigi Malik at tindigin. Na mabuti na pitiro Allah Ta'ala na wa idha quri'a al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu. Igirati Allah Ta'ala bihit ya so Qur'an na pamamakin kinuron. Pamamakin ganyo na gugit kakamadig agiginakan. Na wati ko mamali ko rangan ng abu. Ikaduha na mana niya na pambutiya ka na miyada ang uta kuman. Order Allah Ta'ala sa kapumamakin ko Quran na gusto ato ni liban na kuhan. Mana niya ko kapambatiaon. Nagiti kapito Imam Malik agu kapito kapito Imam Shafi'i. Sip masuk Abu Hanifah tigin na basta kay anay imam kana pedikad niya tiya. Kaya mana niya na subat tiya imam na bati engat gitu di sambayang ka.
inama ju'ilal imamu li'utama bi. Kaya nung atigyan tiya guru usu imam ka. Ini tayo ko penuno. Kaya mana niya na langun niya din ilo pagimama na sumatao. Kasa so benda da kata roto pio maamam ko langwan no gelb ko sumbiyang na paled lu to mo to imam. Na ayat tigi mo kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yusalluna lakum fa in asabu falakum wa in akhtau falakum alaihim. Di kanuran ipagimama na ti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam umakasugat so imam na palakan udmi kasugat. Naman na umakorek so samiyang imam palain korek so samiyang umamom. Na umaribat so samiyang imam nas kanya mo iribat na sorke wa tigu nabi na korek din. Tu tigu imam tigu abuhan ni pati at dito tingin mo kapag abaliw ka kamera juma. Ay mana niya na so imam na miyati ano miribat na korek sor ka nas kanya mo iribat. Na ay mana niya na saka ulama na pagalawin ka to. Na sumadar lataw na mana niya sikira ni miyati mo na miya sabutira na palen bisa kepakai na ubun ka sa ay tiga digibu kepakai ro na di kepakai na bilang nga kapag dati so pamikiran mo mana niya na pagaring ka ulama na si isa kapag ulama na kailangan na ibubugan pa man apias iman na ko kapag eskwela bumujahid na ana freedom of choice. Apias mo kapangan kanan na ana freedom of choice. Sulis de saulang na bang tagaliniti ka sabi na kayo ni. Yan man yung kataypan. Katigi na priga lawas sa kanong mga kumakasada sa una makapamilya ka. OSD, anak tambon na tiyar kaya to. Bitip kububayan yan. Kububayan yan. So, nalagi di mo bu. Diyan nga kapag agama na ino so mga ulama balasan si Ranwala sa mapyaka peluto sa kapagkalabudi si ko madar lataw na upunas ka sa ubama na sa ulama na emana niya na tika limbutan ka so isa pada katero na dang aluya ada ka makapaginuntulan wala alam sama no to guru amin na gib sa nga kapaginuntulan na uminggulalan minggulalan ng sibilyan minggulalan ng mga ulama apya sibu sa giyang ko to kapaman nakapagisikiran na ni paginuntulan niya nagyang ko to pimberang pamaakpita palep ka pa kayo pa ma saka dapat timan pa madhab po ma na ayaw nga yan na ba awidakan niya na bumujahid na makapagintaw sa tao akala labulubulan na makapagintaw sa tao makaibarat sa pamanak kapalalakaw an na sindaw niyan may ilay niyang pipiyasundo po aniyang ay sabab na kapalin yung katawan ng kuta pamanakuan gulaulaan na katawan niya naging uging gulaulaan niya na okay gulaulaan niya lutalo kapakai kaya mana niya na sabab sa adna ay mana niya na sindo makasisindo ko din yung gulaulaan so gitu lasangan ng mga ulama ko kapag ingid way sama no to guru amin na binalagyan ko to mga katero at tigiran na miyabatiakan at tigiran nagyang kaya pamanakapag adat pamanaka respect na di keblag o din na ayaw nga niya nagyang kutuwa kalilintad, ayaw nga niya nagyang kutuwa kapapagaria, ayaw nga niya nagyang kutuwa kakakalimuay. Malo nga man paman na mablaga tigiran so respect sa gyang kutuwa na dikid nagyang kutuwa kakakalimuay, dikid so kalilintad. Apo po wala tanong. Dikid nagyang kutuwa paman nakapapagaria, kung punta makapulan na pikapulit na makapagutata na ikadua na mapakabi nagyang kutuwa paman nakwan. Bakos ka pamaganta, bakos ka pamana mabasa isa di mapia, kayo pamana piagadata na kas ka guromi. Nagito man ni inuman so agama na gito yung tigta at sa paganin na inipalyugat yan ng kapamagadata. Kakagya kailangan na pamana bata di labo sa ulama. Kaino nga kapagadati kakagya ino pitiro ulama so pitiro yan kakanaban yan uto mana niya tigtano pamana tigtano pinggu ka pamikiran ka adna basihan adna bisis yan sa uta kitiro ano yan sa uta pitiro yan na si man sa agama nagiraman uto sa ulama na inusarian so pamikiran yan sa giyong uta mana niya tigtano issue sa inusarian so sabutian na umya kasugat na ibala siya na duo na umyaribat sang kuto paman na ijtihadin sa unta pamikiran niya sa unta issue na umyaribat ebala siya na isa na emana niya na inung nga di pagadati so ulama emana niya na malagi dibiso
Miya kasugat, agusada makasugat. Napalaya din naman na niya na mini kredito ng utagal bukyan. Ay buong video niya na malay balas ko miya pamanakuan. Miya sugat yan na kapamikiran. Na upama ko na makasugat sa pamikiran yan na isa. Na ayapan lugira man uta, ayaman na niya na uta issue niya, tira ng uta, ayaman na niya na tigtan pamana si kumanunumpang si kubutad. Kakagi ewa maulaw lang abutad abu mujahido. Na adni man to ulaw la iman to na mapapakay man to ang gulaw laan kakagi gidumadait. Ugay niya sa pulurauli man to na miya did no to mapungulaw la kaya pa na dumadait ang gulaw laan na giyan tayo man na niyan na isa. Lagi din ibar sampolo. Guwini na sa ikaw di kami di mga di sa Madina ana tanto din kung mala isyu siya nga kapakararata o mga ulama. Mismo siya Saudi siya nga kandre biro bubay. Uy. Dadi din ka maayaman na niya na pumunta nilang na ulama na tigiran na biyang kita dunia may kasububay na makaswa driver ka pamanakuan. Na didno to pa kain ka binakuan na marata ngaya bubay ka giayp ko na tigin na sumayan sa mamaso bubay may pangamaso pa na kandre biro. Ugay na issue to agyo to guni udah mga truck. Udah penaman na niya na maalin subutad. So kaya pakada kaluma kaya alin lubutad na miya makala so karsada na miya mga truck na miya mga high-tech na miya mano na minda kala so kalalalungan na tibu mga ulaman na. Andi tumo sa upamakasaka na anabuguto at ibarat ska na anawata attorney. Anawata kan mabutor ni anda na doktor kan na doktor ibarat lagi dito. Andi tumo sa swata kan na doktor wata kan attorney adu atraka kan ibarat na piyakan duwa kan driver. Naska man sungup galbukan yan naska ni hindi driver. Adi siya ba ako kumino sa Bangladesh. Na yakan hindi pa kan driver nagagawi doon na sira ni maguno tas iko traka den kanaban niya na mahram na den na pa din. Lagi inu dito mo inu di sopa ulama. Nanuni di pagali ni pamikiran yan sa tigin na mas tumo kaya ayakan pang doon suwata ka na ay mana niyan na maka drive balaboy man to sumisurus lang on taman kasut ana cellphone na maapi ano matatago na kakunta ka gupkay lang kapan monitor kapan na di kam isisara kan wala mi ulawlan niyan na kailangan sa ko na mi agang na kaya rescue ak non adi siya ba kang isa sarili nga mama di ko taw ng tawata o di na bangan pa ka masero ani tumuna mi maseros kanyan sa ngayon mga ban o di na taxi o di na adya ba ana makasarili pa ma andi mas sifra kanyan andi mas comfortable kanyan nun uta res katiran res ko ba gitu ino gila gitu tira na ino so ulama na emana niyan kapagdatan sang uta pamikiran niyan kakagi giyong ko temana niyan na papasad no agama so pamikiran ulama na umakasugat na dua na di makasugat na isa na batalya buso issue of kaalinalin lagi di nga mo ulaw layman to sa Gaza kaya may alo nga sa pag-aliw so mataw layman iman to na so nga mo ulaw na sa Gaza nas kami mga ulama na adna mga ulama niya di pag-isiw-isiw na nga na pagato si isa Gaza katigira na ino kanwari pagato kato yung di kanong pagato na miyato kanwa tigira nakigi katatan miyapo lang sa mga wata yung miya nga bibli na sa mga walay ni ulangon taman na kasakit-sakit kan na adna gira ko natin siyaki ni nakuan di pag-isiw ng ta ulama tiro at tigina kuan na kisyakinan dito na pitirot ulama ka ijtihad yan to sa emana niyan epya ako kumyan na sutigtan no atifa yung kakilan niya na tigil na yaki pa kayo basta ka na aguma na ka na armala ito na ipagato nga sa kami cells ada ka pa naman ako ay mana niyan na walay ka na may sugat ka na sumabuso ulam isa tigil na giya kina wajib na apya kibin buwangan nagina man ito ay mana niyan na miya umaka din sa lakaw redo inga kamunungan yan apya din naman ng kito kapi ator papas na kaon. Kaya ayaw mang bupitiro na bigmili ko minisi sa tigin na Rasulullah inja rajulun yuridu akhdamali qala la tu'tihi malak wariya tigin ya Rasulullah ana makaw maataw ku niyan so tamo kakan tigu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di ngumgud tigin na upama ya Rasulullah ara ita ang katalan
Miya kitiduwaran. Tigo Rasulullah, pakitiduwaran. Katilu. Tigino araita in katalani. Ito niya kamaya pate ako niya. Tigo Rasulullah, paanta sahid. Ska na miya sahid ka. Na tigino araita in katal to. Pamakamubukusak ni makapateron. Tigino huwa pinar. Taos ka niya sa naraka. Nagito, tigmo bulam ati. Anto na isuun siyang mga pagaritan sa Palestina. Kambusiran, datalo pinambabawataan na bunuun siran ng mga Yahudi. Miya kapito pulo ragu. Miya kapit, sobrap na kipito pulo. Sobrapan. Kada tanong bubota, ang so, 1948 so kideclare siyang diranan. Wala, so na ano to? Na sandig nira na nga ang mga pagaritan ng mga ulama Si ko nakba o, miya kadua ka nakba. Nakba, at tigiran. Ay manan, yan ang tatigiran, kaya display siram. Yada siran sa idiran. Na akalan siran na tiyo pa man na dayon sa dayon na tigiran na tutaan siran bun iya pa kay bun bawang na papas nira sang Yahudi na nay no kay mabuti taron wala inta kuno ta alamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun uba kanu kesap kepali ati wala nas kasiran mabuti na kepali siran sa lagi ka kepali kanu bun bidio ni wati wala wa tarjuna minallahi ma la yarjun. Nas kanu na mapipikir, maarap yung kasurgaan wala na sira na da kasurgaan nira. Na mana yan ngayon doa ya. Si Mia to na to niya si Ridu ya umatay na Mia kasurga. No ya mapatay niya na su Yahudi. Na mini kumaya ko niya so bantugan niya sa dunia na malan na so ay mana niya na mini tindigiran so maratabat yan. So di nga nuto pakapendawa ya ana mga tindigiran na aya importante na umanisa na kapagadatan si ko. Tindigan. Beauty ka pa ulama. At tigta ka pa magadata. Pagadating ka si isa, ka-epitiro yan, adna, sumabus pamikiran yan, ana, pakatitindigan yan, si mabusya kini, an mo po pakatitindigan yan, o pamikiran yan, pala-paled no to, mulasan, inshallah. Gitu ba, sumata ka naman guru ami, kung di ka kampan kakasisagyang ito bandingan ta. Isa opinion pa pamikiran na tigilan nagyan nga ng mga tao amiyato sa Gaza na katawan din na di pa katuwag yung ito saan diyateran si kumipupandagiran ugay na udilan na ito niman to na mas pakala so saan diyata umipupandagiran na kanabasiran buwik kabinasaan kasipan kung nalibtakiran ang mga idarab na mas tumong na tigiran iya totan mga di pa kato ka an mas nilud o di na an kabalamban ya gyang guto di ran pandika paguman naman sa gyang guto sandia tayan plan weran sa pamanak na bagyo-buno po niya nga ingid ka intero nagyang na pamana mga kwan so guru mi kaya tanong nila kamo nagyang guto ka tero o baksingero Muslim si Muhammad Ali at tigiyan na o pamatiyan ka aya ka pamimikiran ka ko ayidid ka na ng pulo raw naman to. Naayabtad ka, ay kapamikiran ka, naso kapamikiran ka, gunan ni kotlo pulo raw na idid ka, na dang ka kang gunay sotlo pulo raw na mini paguman si kumor ka. Ay bakit tayo pa yung natinap ka alinalin, madakal pa maula at titindigan niya na egwan ko kaya pa ka phrase o di na pag na kaya pa ka pasya si ko pa man na university kagiyam niya ka social theory o na so kini lapiat o di niya hindi ka pa man na practice si ko pa man na di niya nikingulalan ko daawang yan o di na si ko miyaswayan na kaya sumpatan sa experience practice na piya ka pagumanayan na miyali nagyang ko ta pa man na kapumugay niya sa pa man na pamikiran o di na fatwa badi lagi dito pa maapkaso agyang aya pa man agama tanong kanabatan luminyo si ko pa man agama ugay na maulad su agama na di ka hindi makapamamili day pa man na pagukitan kaon naginan man Abu Mujahid ikapagulama ino kailangan na so ulama na mablang itigitan o rarbo abi alo nga isa kung may po sa pitugo so Imam Shafi'i Imam Shafi'i na si Imegintaw si sa Gaza. Kagaya si ama yan na taga Gaza. Runin butan do? Runin butan. Na si ina yan na pamilya Quraysh. Na meling si sa Makkah. Na so kaya pangadiin sa Makkah na kung may meling man sa Madina. Na so kaya pasadi man sa Madina na sumiyong man sa Iraq. Eh manama sa Iraq na sumiyong man sa Misir. Na sige mo to experience yan sa Gaza, Makkah, Madina, Iraq, Misir. Na ay miyong yan na siya kay sabab sa Imam Shafi'i na unta kapasang yan na miya adna unta tina qaul qadim agu qaul jadid ay mana niya na hukuman abugu agu hukuman andeng
So katiro yan na mga hukuman sa Iraq. Nakagiguti miya Betadro. betadro na miya ko masamisir na sala ko betadro na inalin yan. Nakanabad dami tiro ang ulama sa bati na marata kasi sabi ka duwi dila. Manak na balimin yung Seiko Guris ulama. Inipta yan siya sa Iraq na miya ko masamisir na inipta yan. Na lagi naman mo Imam Malik. So mo si Imam Malik na kaya miyaw na ko mga imam bumiyaw na niya na so Abu Hanifa. Na nakagiya ko sa Madina na mimbalas ka niya sa kitab na langon na ulama sa giyong utamasa na sukya pasada niya nun na pagilin niya nun pamanay ni Dayag pamana piya kay Batia na sukya gilan sa Iran nun kay Batia ron na palad mo pa makakuha na miya kayon na gitu bitu niya so kitab yun sa Muwatta man na Muwatta na pamana inayon na lupa makasama sa iman to na tigo mga logs ayos ayos lang na ulama kaya ka ba sa mga ulama sa utang masoy mamalik na dap na kitab sahih abba makaliw ko Quran na ba niyang kalawan niyang kitab mamalik na emana niya na langon na ulama na pala yung din ay emana niya na Rampo sa source of so kaya gdaon ni Abu Mansur emana niya na tigitano padgum pamanakuan Ja'far al-Mansur. Giuti ikadua khalifa ko Abbasid Empire. Na kay mili niya na sumbangaw ulama na pagliniran din na mana niya na tigitanwa inayunan ang kitabu Imam Malik na si Imam Malik. Tigi na era pa dapat kasak ni man to khalifa. Man na khalifa na so ordirian na mamantak. Dabong pakaron. Ay dapat ka tigi nugi baluya ko man niya na kuan. Isubuto ko lang na tawagi kapitan ng kaya kapit ka sa emanan niya ng kaya inaluyo nga sa kaya kitab ka amuata. Kagi kaya pa katambuyo ko lang na ulam sa nga masa. Di naman ako takapamagalita. Tuwi mamalika amiril mu'minin. Di nga nang panggulaw la. Kaso tigin sa mga sahabaw Nabi sallallahu alaihi wasallam ko kaya patay Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na mini payapat siran sa dunia. Nang berang-berang bilingan nila na namiyalingon ro sa Makkah, na namiyalingon sa Taif, na namiyalingon sa Iraq, na namiyalingon sa Misir, na beraan na miyakasong sa Turkey, na namiyakasong berang-berang na kiyakad nila na ro sa Sham. Na tigi Imam Malik miyaktimu ako na sosiro sa Madina. Na watigi no gulaw lang na ipaliugot kakiranan na emana niya na dasiran mo ipaginuntol. Danga kaadati, danga kaadani ang kapagadati. So mga sahabat mimbabaling rusang ko tayo manan yan na mga pedamangay nga din kayo no nakagiya apya so mga lukstan wa mga maranaw na miya kwera na basa ang uta umani sa kalungmad na sa susunod babakon sububak sa Madina ka nang bidyo sububak sa Misir udi kinabaw ta babak manan yan na so betad sa Madina nang bidyo subetad sa manan na Misir na lagi dia upang mabuka lagi dia mo betad tinusi ino kailangan mabuo sa ulama na kailangan na ibarat na ulama sa Pilipinas, ulama sa isa Makkah. Ulama sa Madina. Na kanaba so, iptairan ro sa Makkah, iptairan sa Madina. Na baga miya kong ulama na yung mambu. Ito yung Uy, kailangan na adna ijtihadiran ito, na ijtihadiran na. Gusto mo ba yung mga tigiran na kibarul ulama sa Saudi na tinahiyat kibarul ulama. Balaburon siya kito Dr. Abdul Al-Mutlaq. Bugyung ta si Abdul Al-Mani na tigiran na ilan yung man. Gino mga issue na nga ipatwa mi na share kami aki ini sing dami. Ay miss kami ay mi di pamakuan erang ko kumpasan na gi Saudi Arabia. Nagyut kabinariran to. Skanop man na tingin si sa mga inidiwanan. Isi ni wa kiso mga ulama iyo. Kaso ulama si iku na ayamat o kubutad. Nakinim ni masuso. Pakakumpira na ka Saudi Arabia gugi Pilipinas agi Saudi Arabia na kapag lang gobyerno ro na kingdom na so hindi sa tanong sa Pilipinas kang gobyerno ro na demokrasi na adna freedom of ato ni bang tatingtan wa freedom of religion di nguta ba di wano katiro freedom of expression sa katanong sa Pilipinas na kaya
Pero iman to si Marcos na may apitan na di nga sa pag-isuwisun sa media. Diaryo, okay. Diaryo, na din na ba nga muli nga na mapipiyapiyat na ginunga. Sir kita no na bakit si sa Saudi Arabia na baka tero adna malong kuha nga mapitan na si kami kanon sa kalabuso. Nung di na si kami kano si sa to ni ba na tigita no korte ay man na pag-isi ng hinungo to kuan. Nang bidet so betad na gito kailangan so kapamagadata. Kapagadatan ka so ulama ro sa Saudi Arabia kira no to. Na sumambuso ulama sa isa Pilipinas. Na sumambuso tan nakapagadatan tanuiran si kakagiyang bidatan no sa betad. Nagina ni kaya pagintong mga ulama gunia gusto man to wala. So sama no to guru amin na mga musawiray. Badilabaw so may makapasad sa mga university na basi sa Saudi, si sa paman na Jordan, si sa Pakistan, si sa giyang paman na sa Misir paman. So may kuan yung ilmo na uman sumpat niyo ron so experience o mga kakanyo mga ulama sa Ranao na makapagumanaw to na bunda kapkila ko na effective so paman na kitiros niran si ko kapngilibgaran ko dawa. Ginan man Abu Mujahid. Igi nga gobernador tano pakalun wala utala so umorya si gobernador Bumbit. Nagina ni iman to nagina ni pada program yan na bediwan so kaya conference ng mga ulama miyatimu sa Capitol. Sa Capitol na tigi na kay piya so mga ulama na piya kabugay sa pamingkiran ng donation na lagi nga na mialuin ka. Kailangan na so mga ulama na kaadnan siran sa paman na darpa at kalimul siran nun. Di isira nun di maka lagi dukuan na di isira nun di maka mabagaya sa pamikiran kaan so experience o ulama miyasima yan ko ay mana niyan na mga pamanga di na miyang berang-berang mga darpa gusto miya mga babati ang gagaysa na miya ka mas tanusi sa Pilipinas na admumbu beta di tanusi na miya ka paman na miya temo to na miya kan dudawag sa pamikiran na magbuot nakamapi ang tanong sa Pilipinas kailangan na so fatwa unta tigtan no pamanang uta mana niya nang uta desisyon no mga ifta mga ifta na so ifta na si kasatrisi iko darpa agusto tauron agusto masan yan nagyuti mana niya nagyuti mamana peduto sa kaya kapamagadata uman ni isa na may nibigay ron so sabutian na gusto pamikiran yan ayaw nga niyan nakamapi ano madarla tao wala. Gitu ba guru amya dun panadya kani pamamakinag na katero ko mga ulama may nagakanagyan dati na swatigiran so mga ikhtilaf na kailangan na dimbalo akilaf. Oy. Pamatigiran na kagiwaran din ipusi ko masaw Rasulullah na adna pa man na mga barang-barang pamikiran ipusi ko mga sahaba berarti naman miyagda mi alita gyang tuwa Banu Qurayda alita to. Ikadua nagyang tuwa so kiyak may radso Rasulullah na miya kami doon sa pamikiran ino miya ilay Rasulullah sallallahu agusto miya kailir na so paman na poso yan ikatlo nagyang tuwa so miyatay nagira pimbisita na sukap sila maun na pagkinugudip-kinug naman na makambida-bida ro man nagtatiran na kailangan na so ikhtilaf kambida-bida sa pamikiran sabut na dito buloy kauparik o di na di bali ito paman na ito na man na khilaf paman na gito padaman na niyan na gito kagigito ang tatigita paman na miyangad wala na tabiat tidlo kaya pangadno lang talang bide-bide talo sa kapasang bide-bide talo sa tabiat na gito tigo mga ulama nga kapag bide-bide na adna betul sa ikhtilaf tanaw ay mana niyan na apes tanong sa isa kawalay na mamasata sa sada ni gira pa masata na mano ko na adna isa ko watata mana niyan nagumibig kadiru sada na kebubuyan yan na salmon o di na goods na sura ka manok na mamasakap man mabusa prutas na adi man mabuha gitu na may masakat na mangga na adi man natin na di kadiusan ko masih matigit naginan di kaya pangadno lauta lang tatin at tanaw pamanaw man isa na adna pamana adnap kataypan kabubayan ng kuha ng bidi-bidi tanoro sa kanaya kabubangal ang ni barat na kolor maputi pamana maputi
Na adnas anay ko na dark color ang mga kababayan na bidi-bidi tanon. Lagi dinan. So mampuso pamikiran na gyuto mambung bidi-bidi tanon sa analisis yun kubtad. Pamana badi-guni nang uta si pandapat makasorgan wala subati ang nasi Abdullah pan matabalaw na gitu makukuha ni barata kasandigan na tigina miya kaysa tigina so ano mga tao na peke kapitanon so alpante apepelsan nakay ko kakaptan niya so alpante niya kaya kaptan so tangilan niya na epitiro na niya alpante na apir pag ina miya kaptan na so Maula da tigilan ni Juan. na so man so miya kakapata si ikugi na epitiro kay may ito at tina payo pasaki kay may ito ikubso alpante so man so kaya kaptan niya so ain niya natigil miya kalalain niya kad nga alpante na so man so kaya kaptan niya na so ngayon niya nang tayo pangawa-kawa yan at tigil na ko anaki ko na nato niniba na lagi din na natigil pamana matiwaro pamana ay man gitu mani siya ng bidi-bidi din sa analisis yun si ko betad na lagi din na ay nareagihan kaya mga issue sa pamanakuan kate isap nang tadi nga di pianaro nga sa utakawan nagira ko na pagkailoy panagihan kaya pamana mga padang etigira na ang indoria tigin ang uta pamana gira pamana di maulid ay. Dia gina ke dunia na palesan na kuan. So mga sa Malaysia sa ngayon Indonesia praktis yaranan. Ay umanisa na nadalili ang titila manariat tigiran. Pitiru ay wallahu ta'ala kul bi fadlillahi wa bi rahmatihi pabidhalika falyafrahu huwa khairum mimma yajma'un. So nakiatigin so tigiran so wallahu ta'ala mitiru sa so akisu gagaw wala. Gusulimu iyan. Na emana niya nagiyan na nakiatigwa lahu ta'ala ipakapya ginawa. Emana upsunur ka. Na upsunur na ka nagira man uta bigang nga wallahu ta'ala sa gagaw. Bigang nga wallahu ta'ala sa limu. Na timyak apa sa riso atakan miyak apa sa riso pamana pagaring ka uli na mimbuat ako sa Bigang nga sa lawata pamana. Pamana imato na di ko natin pinalamatan so Allah ta'ala. Na bila kaya natigiran sa nguta pamanakuan. Na di mag-usab da kikapitir mo burasulah man ahdatha fi amrina ma laysa minhu fahuwarad. Sa taong babaguan yan so agama misagirong pa na isik sa unuto. Di na sa tapan na niyan so. Na di ko na buman na rin ikapanan na yan. Kaya ko namin na panalamat kami kung inibigir kami walaw ta'ala alimu. So eman na didnanan pagayunan sa pamikiran. Dia dunia na bidibisan sa pamikiran so pamanakuan mga tao. Na ayaw keswa na gitu. Umanisa na di nga tigat siyaki na kaya na yung gula na kaper siyaki na siyaki. Mamagada sa kiso. Mga tao kaso kapag dating ako padika na yaman na niya na beauty tinguta tika ayaman na niya na dikid ng utakhilap. Kaya gupuun, kaya nga di pumagayunan na misong na mukhalafa. Ayaman na khilaf na padamaan na niya bumujahid. Na ayaman na niya na datay man to pagayon. Nabatabad mo yung buno. O di na mitali ko data. Uy, na ayaman na niya na ayaw nga pimbunuan ta na miya kayo ito na sita sumiyo kaya kabinas ang taon. Ay na yun, di miyak kalala, dataran tao, di na miyak kalala, pamana, pamako na mga tangko pa makatira na pinagsamahan. Uy, nagito na miyak kayo ito, buna, ito kaya sa bapan sa kaya pakamulag ta. Ginas yung wanta na sitam yung lubun ko naraka. Inutaw to di pagayon. Kaya epipikir ta na parad pa man na di manggulaw la sumarata. Ugay na kay mimbunuta. Na eki orianon na sokyang bunuta. Na siuporta ko lulut ka na siuporta ko lulutan. Na emisyon ka pa kasi na emitidewa. Ad na followers ka na followers ka. Na sila may ulog sa naraka na pedit akya sa bupan. Nagtitigo ko na so khilaf na ikhtilaf na yaman na negunta ikhtilaf na kailangan na di mo adin sa mukhalafa. Yaman na niya na ba amang gulula so marata di gitu. Na so kaptiro ko pamikiran kabnar ko to. Kabnar ang gagay sa agirap tiroon ka so pamikiran ka. Sanja ka pasangkon sumuporta. Suporta kon kabnar ka mabuusa tiroon ka mabusor ka. Tiro nga mabuhi pamikiran nga. Saan mo sa tinig ko na tinig ko? Na, di nga tigilin ko pagaring nga so
pamikiran ka kapag dating kaso pamikiran yan enun tabu di pembegay sa lugar nang kutay ke kaper ubay barat na giyang kaya pa man kalaklarod na ananas baka kan sa bubi na tigiya ki ini halal di ki ke pakai boto supa kaya mana niyan na palayad no to ayang mana na warid mi alo ya sunju wallahu ta'ala usur rasulullah mi alo ya sa kaharami alo di natis di kapsim sa 5 waktu nagina na din patutiba ayang mana niyan na basupa kaya mana niyan na piasa din nanan wallahu ta'ala giyang kaya mga pamikiran ay man isa naman pagusar na so sabut na patut sandin ay man niya na kednun so khilaf kakagiyang man isa ng bida-bida sa pamikiran ng bida-bida isabut sang kote man niya na katiru Allah katiru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa mana to guru amin nagyan ko takaptir nga si ko tindig ka nagukaptir wa kan si ko tindig ka nakabnar to dua katiru ugid na upama kamata ko nagyan ko to kapamadata yang ko ta respect sa pagultan ta na benda da ba widakal kadi nadikid nung tamarat at tiga khilaf dia mukhalafa lagi do pa magyan mo ta pa mga pati man na imam tanu apa man napitindigan nila nagyan mo ta tindigiran na ayak korek na aya ilan nila ko tindigo sa baliran na pamanak na bakorek ugid na pekore niya nung ako pa kaya sa kanya maribat na pa kaya sa kay makorek may sino to pa makuan mga paluto sa unta kapamagadata mga bangsami sa manya na 5 minutos na ketaro to pagyang kaya oras ang kaya programa tanong giba so di man sa live sa Facebook na kapakaya orianain na ad na mga pakaisaywad na mga musagaryon kapakaya pagpiimang kami niyo sa Facebook kadua na nyaling ka guru ami agyang uto pa man na isa programa kaya gobernador Tanimanto si Saranaw na kiapunan niya nagyang uto pa man na kiatimo niya ko pimbarang a grupo pimbarang a mga laulama si sagyang kaya ranaw andaman ay pa man na kapakasi sinabuteran ay mala nagyang kaya pa man na budi ka pa kaya agyang kaya programa ta na mabaloy pa maakasangkapan sagyang kutwa hadap ay inikalimudiyo pamana kapakaya pamana imbitar nta so pimbarang pamanakwan pamana mga ulama kapakaya aya kapitan niya nagiya mabi kapitan na sabala na kapakaya pamana nagyang kaya pamana purang mata naisap no pa maahadap yan na makasumpat ta sa gyang utaplan wa kaya pamana gobernador tan Saranaw sa pamana kad nagyang utap pamana kapaka sisinabuta kapaka kapamagadata na inshallah lagi to kagya isa mini iman ro lagi na ang area tan pakaldun wala sumorian da pag aritan pagibata na gobernador siya kita lemsino din na jeli na kaya pa ko man yan lagi to piano to mana na bigri ano to kailala maadno to kagya magagdom yan naman buka kagya sa kanya na si Mia kapatid sa umul kora lagi manobu umul kora na lagi do ayab bayab tadira na lagi do pamana sisiran Pagalitan. sa pagalitan na Mia kapepe ang utapa man natigin ang iya nga mga maulaw lang ang mga pagalitan na maad nang uta pamana ay nibto meron na lagi dia nga pagayun siya masang team building ulama team building mamanapkan yung mga ulama langon ni barat na mga issues lagi do ay kagagda mo na tira mayaw na matimuro sa mga ulama na umanisa na mandiskas sa kapamagadata nagiyon ta kapamagadata na kaya pa kayo mabuha giya pa man na nga programa ta nagyuti pa man na pagkaugupon kaya man na niya na sumadik lataw na kaya bugan sa mapiapamikiran sa miya sabutiran so di pa man nakipapantag nirang umasera sama no to guru amin na sagyo mo to akyate mo yo si sa Capitol na salungan to. Na kapakayaan na miya katutaruro pa miya katutalikuda kanu na marataginaw niyan. Ugay no mita ka puto sa duwa gawit logoy. Miya ka pamagato ang kanu. Miya ka sumbayan kanu sa jamaa miya ka pamagigay kanu, miya ka sisandag kanu. Na benda ele na kanu na makablablag kanu na makasisinga kanu. Umana isa na way. Gitu definitely gitu mapulo la. So mga bangsami Gyan kaya pa programa tano manay pitugawi lagi dia oras sa gyan kaya alungan na arba
kung mamitaro to pang oras tano na pamakindan nga guru tano bad na mga pulimpo sa nakaturuyan. Na gitu emori-pori apa kada maptiro ami na pinalamatan namin skano. Mga ariami, mga pagariami. Mga ulama, mga alima, skano mga listeners kami. Sa ginur kami kapamamakin ka, pwede ka din matatago sa dunia. Balasangan walaw tala sa madala mapya. Na emala na pumanitan wala, siap na tanong niyan. Siap niya sa mga pamilya tanong. So mga dato tanong. Gusto lang mga pagaritan mag-ingat si sagi nga ingat tanong niya. Lidas tanong niya sa mga ratap pangabubag. Lagi din nga mga kalamitis. Gugi nga manan niya na mga galabag o mga sarwang. Ay itong parakiran siya lagi dira na manusia. Salam na miskano. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.